Happy Sunday! Happy Sunday! Sige, diretso lang kayo. Yes, welcome. Good, good. Yeah, what is this? हाँ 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 स्टॉल Asa na yung kamang mo? Dinidirect na! Ayaw pa mag-Merry Christmas! Nakakainis! Gusto ko sabay-sabay eh! Paano gagawin? Saan? Dito! Saan sila? Dito! Hindi ko kayo kukunan yan. Hindi na last na promise. Go na, go na. Yung ganun ba? Okay. Okay, go. 1, 2, 3, go. Yan.
lang. Okay lang yan. Nakalibuhin na. Bawal tuloy may bata. Kung patay, sige kasi napupunta sa mga Hindi.